Oh. Saan ka na naman pupunta ulit? Sunod na sunod. Ha? Gana. Gani. Yan. Linggit-linggit ni Tom Tom. Di ka na tumaba talaga. Or patatabayin ka ulit ni auntie. Sabagay nung nasa Pasay siya, ganyan din katawan niya. Mapayat. Slim. Ay! Yes! Breakfast is ready. Ay, ito lagi masarap dyan, guys. Ito sa boys na lang yan. Ayun. Uwian na naman. Uwian na. Hindi na talaga kayo nakaligo, Jeff. Ah, Hindi na talaga kayo nakaligo. paano makakaligo? Walang tubig. Ikaw kasi, ikaw kanina ka pa naligo. Doon na lang. Mabiyahe lang eh. Bagay. Hindi kasi ako naligo kahapon. Yes! Lalo ko, parating. Oy! Yung buhok lang. Ano ka ba? Hindi ka Pina-moisturizer. naman nakalabi. Bakit? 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 Ano yun? Tama na yan. Pabiyahe lang naman eh. Alam lang tayo kay Shane, kay Baby Shane. Bakit naman? Saan na yung Baby Shane na yan? Chane! Iya! Iya! Iya siya ni. Iya, iya! Kasi ano, si I have to do it. Hala, na ano mo ata yung mata niya. Loko pa. Iwan na daw siya eh. Oh. So, baka na magalit si inang ano niya. Inang madam. Ay na, madam. Baby! Uwi Chat na na nga kami! Uwi na sila, tata. Chat, sama ikaw. Sama na ako, tata. Sama na ako, tata. Sama na ito. 1 week lang ni, babalik naman kami na. Babaw na lang kung gatas mo. Mag-pump ka na. Hili ko na tama na yan. Yan. Laway na, laway. Laway na, laway. Laway-laway na. Laway na. Sa ano? Pa mausog. Oo nga. Mapunta kaming wala sa oras. Kano ka na dyan? Ayun na si auntie. Oh, bye, auntie. Iwan na si auntie. Ayan. Ikaw na bala dyan, auntie, ah. Bye-bye. Pogi ang aming driver. Ala. O, dyan ka na. Si ate. Ay, kami Bye-bye, Charge. Jane! Hagis mo na si Shane dito, dali. Sama na yan. Bye. Ayun. Bye-bye. Lungkot na naman nila. Puti ka na dyan sir. Oo. Kasi ramdam mo pag umalis talaga biglang. Ay, nako. Ewan ko ba't ganun pa rin kami. Lapit-lapit lang naman ang ano, ng Maynila. Tapos lagi namang umuwi, lagi namang ano, same pa rin ang nararamdaman. May ano, separation anxiety. May kumukurot pa rin eh. Paano kasi masarap ang kasi yun dyan. Oo. Tapos sanay tayo sama-sama talaga lagi. Ayun guys, uwi na kami. Yan yung poging driver namin. Oh. Ngayon lang yan. Mamaya hindi na. Pagod na si Mama, yan gutom na. Hinayang talaga ako dyan. Di ba kaya yung bilimbis na kangkong? Oh, pwede naman. Siguro wala na silang kangkong. Stop over. Tambula. Kain muna kami. Ayan. Abaw. Baw. Baw. Meron pang ulam dun eh. In-order pa ng wala nila singkit. Kare-kare na. Hindi na nakabang ibon to. Hey guys, I am home. Actually, kanina pang mga 3:30 yata or 4.
Ayun, dumiretso kami ng store. Then, sinundo na lang ako to ni Daddy kasi may dala akong sungay ng ng kalabaw. Lalagay niya daw kay Tonton. Oh, ayun, nakapanibago na wala si Auntie. Ako magpe-prepare ng food ng dogs, ng food namin. Ayun, pero okay lang kasi dati ko naman din ginagawa yun. Nagawa ko nga nun, why not ngayon, diba? And, yeah, si Emma ata sa 8 is uuwi na rin ng Bicol, kaya back to pagiging housewife tayo. Housekeeper. So, yun. And, ayun nga, pagkadating ko is, ini-start ko na agad kasi itong mag-ama, walang ginawa kundi maglaro, manood ng TV. Nakakaloka. Pati inumin na tubig, wala na pala. Diyos mio, Santissima. So, yeah, mag-prepare muna ako ng dinner namin. Tapos, yun lang. I'm so tired, guys, sa biyahe. So, baka tomorrow na lang ulit ako mag-vlog. Alright? In case na hindi na ito masundan. Morning. Malikot. Lalaglagan natin. Wait lang. Huwag ka maglikot, sabi. Aray ko. Ay, naku, siguro talaga. Sabi ko, huwag maglikot eh. So, good morning guys. Happy Monday. Ayan, magluluto lang ako ng breakfast and wala nang laman yung ref namin. Ito lang ang nakita ko. Corn beef ata to. Di ko alam kung niluto ni Daddy. Binaikiro niya lang ata and then di nagustuhan. So, ano ko na lang, igigisa ko lang sa onion. And then yung last time na mag-grocery ako bago ko umalis is bumili ako ng siomay. So, favorite ni Chris ang siomay kaya i-steam ko lang sa dito. Kaya, ano pa rin. Hindi ko na naman kasi nalabas sa kwarto kong camera. Anyway, dito lang siya sa guys. Sa kaldero ko siya i-steam kasi bumili din ako ng yung ganito lang. Ito, yung pinapatong lang na steamer. Pang steam. Sorry. Yan, nabili ko to sa True Value. Pumunta kami noon ni Daddy. Di na kasi ako nag-haul kung ano yung mga nabili ko. So, ayan siya. Ayan, napo-fold siya na parang pa-flower na So, ganyan. Oh. So, sakto siya. Ito ko siya. Steam. Para kasi sa mga kaya binili ko to. Medyo may kamahalan to 600 plus ata. Ganun. Pero gusto ko siya kasi sa mga vegetable. Kasi mas gusto ko yung vegetable na steam lang ngayon. Kaya, yeah. Yan. Anoy natin sa siomay. Ang ating unang i-steam dyan. Tapos, meron na kasi may kanina nagsaing na si Emma bago pumasok. Tapos, nagluto rin siya ng pagkain ng tawis. Kaya, yan. Pero, mag-grocery kami ngayon, guys. Gawa nang wala na nga laman yung ref. So, yan. Hilera ko lang siya dito. Wish ko lang kainin ni Chris kasi juicy din yung batang yun eh. Palibasa na sanay sa sa masarap na pagkain, sa mga lasa ng siomay. Kasi si Mama, although yung sa sa Master Siomay is favorite yun ni Chris. Pero para sa akin guys, mas the best pa rin yung siomay ni Mama. Yan ang Reyna. Super sarap talaga nun. Kasi may singkamas yun, may green onion. Kaya, as in. Tapos 310 lang yun. Yung binibenta dati ni Mika, nilalako ni Mika tsaka ni Mark nung way back pa nung nagtitinda pa kami sa college pa sila Mark. Sa palengke. Ito best yun. Sobrang benta nung 310. Ay, nakamiss nga eh. Ubusin ko na ba? Ubusin ko na. Parang din magtira. Tapos salang ko sa labas na lang para tipid sa kuryente. Mahal ng kuryente namin yun. Hi Groot, wait lang Groot, kisigin natin si Kuya Chris. Ayan. Kasi dito mura ang gas. Naglalast naman siya ng ilang buwan.
Dyan lang siya. Yun. Ayan, sakto lang talaga siya guys. Natatakpan siya. Ayan, konti pa. Kasi, nag-yellow yan eh. And then, ito na ang ating corned beef. Actually, corned beef to hindi dog food. Kaloka to si daddy. Mukhang corned beef naman eh. Kasi super ground niya. Ayan, hilisa ko lang siya sa bawang. Diba? Tapos lalagyan natin ng onion. Itong white onion. Ay, kabayo. Ayun. Lalaglag na. Kakaloka. Oh, pati. Mahirap eh. Vlog. Nagluluto. Isang kamay lang. Sarap kasi yung onion guys. Sa corn beef. Although di ako kumakain ng pero si daddy gusto niya yan. May konting crunch. Bango. Diba? Pero may pala sa tinapay ito. Tapos may onion. Yung sa burger buns na bagong luto din. Or yeah, freshly baked. Ay, grabe. Sarap na ito. Breakfast tayo guys. Ayun wala pa si Chris. Nilakad si Groot eh. Paano mga tanghali ng gumising? Kaloka. Ano kaya sila nito nung wala ako? Ayun, ito yung corned beef. Nagluto ako ng shin ramen. Tapos yung siomai. Ayun, sasawan. Kain tayo. Hello guys. Ayun, lunch time na naman. Yung mga ginawa ko sa sa page, tsaka sa Shopee kasi ganito ko ng mga product. So, anyway, ayun nga, yung siomai kaninang breakfast namin, ni Chris, is ginawa kong ngayon. Ano ba to? Molo soup. So, yan. Sakto meron kasi ako dyang wrapper. So, dinagdaga ko na lang siya ng wrapper. Kasi masarap yung pinaka-wrapper niya, guys. Parang noodles lang din. Then, add na lang tayo ng green onion. And, we're done. Okay, mag-lunch na kami ni Chris kasi si Kalbo is magtatampo. Nagalit sa akin kanina. Sagi ko kasi yung tenga niya na may sugat. Ayun. Mali yung gising niya ngayon. Kaya, ayun. Tampurorot. Well, anyway, kami lang muna ni Chris. Yan. Kain tayo guys. So, ayan, gumawa ko ng may kangkong ako nakita dyan sa ref. Ininsalada ko. Tapos, nagprito ko ng bangus. That's it. Pwede ng molo soup. Kain. Hi guys! Hehe. Replay mo na? Apo. Salita ka! Hi guys lang! Puro tawa na naman tayo. Pupunta. Oh, saan tayo pupunta? Punta kami ngayon sa ang laki ng mukha ko. Moa. Nagdumo ata yan. Hey guys! I'm with Jada na naman. Hi, ayun. Hiniram ko si kotse ni Dayan, si Carrie. Magbabayad lang ako ng bill sa MOA kasi walang mga dito bayad center. So, ayun. No choice kami kundi sa MOA. Hindi nga. Ayan. Ayun. Nag-jeep lang kasi ako papunta doon sa ang laki ng shop ko. Sa store. Ito pala si Dingding. Gusto niya sumama. Buti dinala ni Dayan kotse niya. Should I give up? Or should I keep chasing? Mali ata yung lyrics ko. Bakit? Harap mo sarili mo, tapos magkwento ka. Kumusta ka naman? Gusto mo bang maging vlogger? Gusto ko maging vlogger eh. Oh, sige, mag-practice ka na dyan. Hi guys! Ngayon. Papunta kami ngayong MOA. Tita.
Para kami magpipinsan ng magtutuloy ng iyong... Ano nga yung tawag doon? Vlog. Yun, kami magpipinsan. Ako taga-vlogger. Ay, lobat din pala yan, Ding. Ano ba yan? Lobat? Oo, yung camera. Sige na nga, ipatay mo na. Patay na natin. Wala naman na... Hey guys, good morning. Actually, tanghali na. Ayan, 10:30 na. Pero nagising ako ng 9 AM. So, tanghali pa rin yun kasi usual nagising namin nung may pasok si Chris is 7 ata AM. No, 6:30 pala. Kaya, ayun, napagalitan ko yung mag-ama kagabi gawa ng alauna na natulog. Kundi pa ako nalimpungatan. Hindi pa sila, wala pa yata silang balak matulog dahil sa kakalaro nila. So, ayun, napagalit na ko yung dalawa kagabi. Oh, nagpapag na naman. So, ayun nga, since tanghali na kami gumising, hindi na ako nagluto ng breakfast. Kaya, lunch na itong gagawin natin today. So, mag-aafritada tayo. Yung binili ko kagabi. Nag-grocery kami ni Jada sa SM kahapon. After ko magbayad ng mga bills, nag-grocery ako ng mga pangkain-kain namin. And then, isa to, yung chicken. Gagawin ko siyang afritada. So, 6 pieces lang to kasi 3 lang naman kami dito. And si Emma, mamayang gabi pa yung darating. And usually, hindi na siya kumakain. Kaya, yan, let's start cooking. Minarinate ko pala to sa ano guys, sa half na lime, crushed pepper, or ground pepper, or crushed lang. Tapos, 2 tablespoon ng toyo. So, ayan. May 30 minutes na yan, kaya pwede na siyang lutuin. And then, potato, carrots, and bell pepper lang. May mga ibon din naman pala dito, guys. Ayan. Sa taas ata yan, kasi may puno sa taas eh. Diba? Ayun. Tapos, dito rin naman sa ano, wait lang, talikod daw kasi CR yan. Binuksan ko lang gawa ng yung hangin na galing niya mapresko. So, dito may puno din naman kami rito sa bakuran ng kapitbahay. Ayan. Kaya presko din naman kahit pa paano. Kaso, iba pa rin yung presko ng nasa province ka. Ayan. So, ayan. Kumusta na kaya si auntie doon? Mag-enjoy si Auntie Tina doon sa probinsya at madami siyang ano, malawak yung gagalawan niya, tapos pwede siya magtanim-tanim ng mga gulay niya, since mahilig siya sa gulay, ayun, tapos may ka-jamming naman siya doon si Ate Jane, so magkakasundo sila ni Ate Jane. Ang bilis dumating ng order ko, yung 30-second lash, magnetic eyelashes. So, ayan, ang tigas ng ulo ko guys. Baka magsayang na naman, masasayang na naman ang pera ko dito. Pero, ayan nga, na-curious lang ako kung totoo ba. Check natin. Ayan, naka-buy one, take one siya for 1,250 pesos. So, let's see kung totoo siya. Ayan, place top. Place the bottom lash under your natural lashes. Tapos, magkoconnect yung magnet. Tingnan natin. Nakakaloka. Eh, kasi, tawag doon? Di ba nagpa-eyelash extension ako? Okay naman sana siya, guys. Kaso, alam mo yung antigas nun sa dulo niya. Yung kakamot ka ng ng mata mo, matutusok, ramdam mo na may matigas na something. So, ayun. Tapos, matibay yung napalagay kong lashes. Ang tibay niya. Tinanggal ko lang talaga siya ng kusa. Kaya, ayun. Eh, nagbabalang ako magpalagay na naman. Kaso, baka ganun naman mangyari. Mairita na naman ako. Kasi, alam mo, ayoko talaga na may something sa mukha ko. Huwag nyo yun. Kaya, tingnan natin to. Sayang tayo ng datong joke lang. Alam mo naman. Kahit na yung yung false lashes na nilalagay, ayoko nung kasi nabibigatan ako sa mata ko. Pero, ayun nga, na-curious lang ako. For curiosity lang, guys. So, ayun siya yung laman niya. Yung isang box. Oops. Ang laman niya is, ilang ba to?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 lashes. Ayan. Tapos, meron siyang ganito. Pero, tingnan natin. Try natin. Parang mahal. 1,200. Pero sa bagay, maano mo naman to eh. Ma-reuse mo. If effective siya. Pag hindi, sayang pera. Sorry, maingay na nunod yung mag-ama ko sa loob. Paano ba to? Ayun lang. Ayan. Tingnan natin ha. Parang pareho lang yung ano. Same size lang sila. Ano ba? Paano ba ito maano? Ayaw nga, anong galing. Sumidikit talaga sila. Ah, mali. Ayan. So, tingnan natin. Oops. Wait lang. Nahihi ako eh. Wait lang. Okay guys, ito po ang kinalabasan ng lashes. No, puro maglagay. My God, ayan, ayan. Pag nag-blink ka, tanggal na siya. Kasi hindi ko siya nalagay ng maayos. Pero mukhang okay siya. So, ayusin lang natin. Cannot be talaga guys. Nakakaloka. Ayan. Nasagot na yung ano, curiosity ko. Super cannot be siya. Okay naman sana. Ayan, ayan. Pag naayos mo kaso, wala talaga akong lashes na pagkakapitan. So, maganda to pag mga, ano na siguro, medyo mahaba yung lashes nila. Ayan. Pero sa akin kasi wala talaga, kaya malalaglag siya anytime. Hindi naman. Ay, kataga. So, sa mga galing mag-lashes, pwede to. Pero sa akin, hindi. So, sayang yung ating anda.